KCV, yeah. Need an internet or the access point. You got everything you need. You got KCV. Need a laptop or a CCTV. You got everything. Hi guys! I'm Majoy Apostol. At ngayon nga guys, kung nakikita nyo, dumating na yung mga in-order kong CCTV. Ayan. Ang dami. At syempre, kasama ko din ang KCV I.T Solutions dahil ngayong araw din nila ikakabit to. KCV in the place to be. We protect your business, yeah, you trust me. Okay guys, ngayon nandito tayo sa labas ng bahay dahil itong labas namin ang unang kakabitan ng CCTV. Kung nakikita nyo naman yan, dito sila kuya. At yung camera na dinidikit nila dito is IP camera guys ang tawag dito. Syempre para makita natin yung mga shopping na dumadating paglabas, diba? So yan, tingnan natin. You got everything you need, you got KCV. Need a Wi-Fi or a POS. You got everything you need, you got KCV. Data network or security. You got everything you need, you get. And that's it guys! Ilang oras lang meron na kami agad na CCTV. Kaya thank you so much po again sa KCV I.T Solutions. Grabe, sobrang panatag na ako makakaalis ng bahay. At kapag walang tao dito sa bahay. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? If naghahanap kayo ng mga CCTV para sa bahay nyo, sa office, o kahit sa anong building pa yan, i-message nyo lang sila sa kanilang Facebook, KCV I.T Solutions. At syempre, meron din silang website guys. Chill lang kayo. Ang kanilang website ay kcvitsolutions.com. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-message na kayo dahil i-assist nila kayo agad. We, innovation at its finest.